May igsoon na may nako diri karon sa Patinay area after kung nagkasalit sa prosperidad naagian ako mo ni sitwasyon dinhi ang baha ni abot na sa atop oh. Then na ilahang local rescue diri Patinay Agusan Del Sur. So ning lapas na ang baha sa ilahang mga balay. We are asking your prayers para ma-rescue ang mga tao dinhi, ang mga evacuees dinhi. Lord, we pray for your protection gikan sa baha. Di hindapitan, nabalita na ako na daw man stranded ng mga bata kadto nga balay oh. We pray for your protection of the people here in Agusan Del Sur, particularly Patinay. In Jesus' name, amen. Rescue operations are underway in barangays Mangagoy and Tabon in Bislig City, Surigao del Sur. Residents are trapped inside their houses as floodwaters rise due to Tropical Depression Vicky, Philippines. Utos by Bislig City Police Station. Sir, salamat sa pagtulong ninyo sa mga nasalanta ng baha dyan sa Surigao City. Mabuhay po kayo. Salamat din kay Alexander Lopez. Ating ibahagi ito upang malaman ng ating mga kababayan dito sa Europe. Baka sakali hindi nila alam. Rescuers from the New Bataan MDRRMO evacuate residents as the Panag Batuto River continues to rise due to rains brought by Tropical Depression Vicky, Philippines. Photos courtesy of Ian Chris Arnado and Philippine News Agency.